na, dumating na yung ating top bracket para sa ating 390 Adventure. Buksan na natin. Ayan. Top bracket. Yung mga screw. KTM 390 Adventure. Ito yung list. And ito yung instruction. Dito natin siya ikakabit sa may pillion grab bar. Tapos tanggalin yung dalawang tornilyo. Tanggalin naman natin yung 4 na screw dito sa ilalim. Dito. Kakabitan natin itong frame dito. Ayan. Ikakabit natin ang spacer, washer, tsaka lock washer. Ito, 4. Lagyan muna natin ng thread lock. Natin kinabit yung 4 na tornilyo para ma-secure natin yung frame. Ayan ay spacer. Lagyan natin sinta. Babaw. Na-install na natin yung ating Givi Topbox bracket. Simple lang yung kanyang design. Fit na fit sa ating KTM 390 Adventure.